Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng 3-layered na coffee jelly. Ang eksaktong measurement nito ay makikita sa description box. So tara, simulan na natin! First, gagawa muna tayo ng coconut milk jelly. Ito ang mga ingredients. Coconut milk, sugar, at agar-agar. Pagsamahin ang mga ingredients na ito sa bowl. Para maiwasan na mamuo ang agar-agar, kailangan na malamig o room temperature lang ang gagamitin nating milk. Set this aside. And now, let's make the coffee milk jelly. At ito ang mga ingredients. Milk, instant coffee, agar-agar, at sugar. Again, pagsamahin ng mga ingredients na ito sa bowl. Haluin itong maigi, then set this aside. And now, let's make the black coffee jelly. Ito ang mga ingredients. Agar-agar, sugar, instant coffee, at tubig. Again, make it sure na room temperature o malamig ang tubig na gagamitin natin para maiwasan mamuo ang agar-agar. And now, let's bring to boil the mixture one by one. First, pakuluan natin ang coconut milk jelly. Isalin ito sa kahit anong favorite nyong mold at let it cool in room temperature for 30 to 40 minutes. Kapag medyo napapansin nyo nagsaset na ang ating jelly, magsimula na tayo magpakulo ng ating next jelly mixture. Ito yung coffee milk jelly. Hanggang sa mainit pa ang ating coffee milk jelly at medyo nagset na ang ating coconut milk jelly, isalin ito dahan-dahan at strain ito. And let it rest again in room temperature for 30 to 40 minutes. Again, kapag napapansin nyo na medyo nagsaset na ang ating jelly, magsimula na tayo magpakulo ng ating black coffee jelly. Same na process din ito hanggat sa mainit pa ang ating black coffee jelly at medyo nagset na ang ating milk jelly, isalin ito dahan-dahan gamit ang strainer. And let it rest in room temperature again for 30 to 40 minutes, then keep this in the fridge for minimum 4 hours or hanggang sa lumamig na ito. And now, it's done! Our 3-layered coffee jelly. Palagi natin tandaan na sa paggawa ng kahit anong layered coffee jelly, make it sure na mainit pa ang pinagpakuluan nating jelly at medyo malambot pa dapat ang ating jelly na pagpapatungan nito. At ito mangyayari sa ating 3-layered coffee kapag ito ay pinuliset o nilagay ito sa ref bago ilagay ang mainit na pinakuluang jelly. At dito sa It's More Fun in the Kitchen, marami na rin tayo nagawang iba't ibang klaseng coffee recipes. And if you want to watch these videos, pakiclick lang po yung link na nasa description box. Bye!